Yo, what's up mga about? Today is the day, no? Ganito na ako na pang vlog. Asan na si Olo? Yeah. Akong vlog ya. Ano lang ni? Bahala ka na. Agbo na to. Waterproof ni no, yan ni no. Ang cellphone. Ha? Mahal lang niya din. Ha? Water resistant. Water resistant. Pag masudlag to, bigyan nakagawas. Nakagawas. Ano, mo magdili dato ipalabada na. Buang. Okay. Ipa laundry ba? Ha? Laundry dra kay kugihan ka. Kugihan na. Smoking dangerous yourself. Yes, hello. Yes. Yeah. Ito nagigot ah. Kada sagog ka na puti. To viewers. Hi to my viewers. To my Welcome viewers. to my channel. And Please subscribe to my YouTube channel. John D. Jundi. Kana ha, edit na yun. John D. Wala na, dili na. Ayun na yun. Okay na yun. What? Ipo sa TV. Okay na yun. Kahaw di mo ay. Harot na ako. Ha! Today guys, kay akong gikuhaan og makaon si Wala din, ano na yung pagkaon mo din? Oh, ano kayo mga chocolate. Ayaw ya, TikTok bro. Siguro ay wala nang natira sa aking mga inipong kunat kwarta. Ngayong ano naman na siya? Ano pangalan niya? Superstar. Piggy super. No? Mukbang. Mukbang. Kaila. Mukbang mo na kuan. Mubuto niya. Pag pagbuto, mga siya. Bang! Mukbang! Wag mong gunitin. Baka matumba. Matumba. Ito. Asya. Very sensitive camera. Ay naku. Anak ko. Mara. Okay. Ara oh, gihurot niya blogit. Wala na bilhin sa imong pagkuhan niya. Ay kayo. Nindot yun yung mga pagkaong bata ba no? Wala na pagkaon siya ate. Wala. Gihurot og kit-kit. Wala. Yak. Binabaon na humot na oh. Oh, humot na kuan. Humot og tayo. Humot og kuan kanang Coco Waters. Kukuway na. Coco why not? Nisprot abo ko why not? Oh, bagla ako kita na. Labi pa ba? Ako gulang kaon dapat ikaw malabay. No. Ikaw nagkaon. Dapat ikaw. Ano ka? Gold. Ito. Gold ka. Lugol. Ano ka? Gold. Wala lang ni guys, thank you. Ang vlog karon kay vlog lang. Wala lang walang kwenta. Ano si content ka ko? Hindi ka ko yaw dito ay content. No? Nang Sobra. basta content eh. Utangina. Hi guys, so wala na tayo maistorya. Sige, vloggers. Nilisuda dyan may mga vloggers na, no? Dahil, ang cellphone sinuod oh. Daga mo cellphone. It's very mini phone. Very mini phone. May tayong phone yan. Meron pang phone. Wala pang abre. Phone. Phone is. Ako ano na yung cellphone. Ay tagdukot. On pa ni? Okay pa ni?
Ano ba na? Tapos na na. Ano sana? May pagkukain ka sa aking ilaw. Kaon na day. Ha? Kaon na. Ano, tutudo, anong buang-buang eh. Magapit ko. Ano naman? Ano na day? Oh, sige, mag-TikTok, sige. Let's go! TikTok! TikTok! Hala. Hala. Ako kay gwapo ka na ay mga bulak-bulak. O Oh, sige. tarungin mo ate ha. Pag video mo kang anak. uwotin. Uwot. Play na te. Oh, playin mo, playin. Tarungin mo, hiwi man yan. Ah, Ayan ang cinematic ka ng video. opo. Oh, ganyan lang ah. Ah, naka-speaker. Dili man ko na masalita kay sounds mo. Mag-edit pa na. Ano man? Dili na. Ay, sa sounds na lang. Sa sounds na lang. Sige na. Sige na ba? Ipa-sounds lang diri ate. Kanya i-video. Pasan, Sa ginawa. Dili man ni mapasa kay iPhone man eh. Mapasa lagi na. I-share it. Pagdali na, sige na. Sige na. Okay, 1, 2, 3. Be, ako ra be. Bakit ba sounds? Ay, ikaw pa sounds. Ikaw pa sounds. Pura, kaya mo control dito. Atras sige. ito wat. Sige, sige, sige. Ang dami talaga naming phone. Ang sobrang rich namin. Wow, let's shut up. Okay, 1, 2, 3, go. Okay. Oh. Huwag kang labay-labay dyan. Oh, kapityo na po tayo. Bye! Sana ko ay walang katapusan. Ang pagsasama at kaligayahan. Kulang mga magulang mo. Iniwanan mo ako. Dahil ayaw sa akin ang magulang mo. Iniwanan mo ako. Kahit nais ng puso ay ako. Eh,